ba yan? Yung kamay ko. Ang haba naman yung kamay mo. Wala pa ng dog. Walang dog. Eto, naka-live na, oh. Paki-check nyo nga kung ano na yung ano. Tawagin mo nga si Cha. Ha? Pwede mo tawagin dali si Cha? Kung nasa sandali lang, inaayos lang na sandali lang, hindi lalagay na sa case lang. Sige. Sandali lang, parang kang maagat eh. Naka-live na kasi ko eh. Eto, live na to. Kaya lang, wala lumalabas sa akin dito. Ayun, naka-live na ako. Urong tayong konti. Palagay ko medyo mais-ayos na itong live natin. Uurong na lang akong ganito kapag ka. Tingnan natin, ha? Inom muna tayong kape. Pero sigurado kasi ako eh. Noong nakaraan, may piniplay tayo, nagdo-doble-doble kasi nakabukas pala yung ano. Saan ba tayo nakano ngayon? Dito, no? O tatanggalin na natin itong isa. Sige, paano yung mga chat rito para bago siya umalis, naka-set up na. O, nandito na tayo ngayon. Tingnan mo nga chat kung tama na yung ano, lighting. Pasensya na kayo. Ngayon lang kami kakaroon ng laloko sa live. Tingnan mo nga kung malinaw yung ano, yung mukha ko. Ayos. Kalahati. Alin ang kalahati? Mukha niyo. Ay, di. Gagano na lang ako. Pwede naman akong gumanon eh. Andali, ha? Tulungan mo na lang siya. Ganyan. Gaganon lang ako pag may pakikita, di ba? Ay, hindi na. Malinaw na. So, tingnan mo nga yung ano, kung may sound ka. Yung cellphone mo. Dali, ha? Yung cellphone mo, dali. Wala. Pag umalis kasi itong mga sekretary ko, wala na. Nalilito na ako kapag tanda na tayo. 70 na tayo, kaya... O dun sa mga nakapanood ng part 1, part 2, dahil ito part 3 na, meron akong sound. Malinaw. Tingnan mo ako malinaw. Okay. Sige. So, lumalabas dito, lalabas din. Sagutin sa mga katanungan ko. And ngayon, parang na-convince ako. Kasi si Sir Ed talaga, ang dami niya talagang alam. Yan, ako na, i-connectan ko muna. I-connecta ko muna itong HDMI ko. Pag ka muna umalis, siya, huwag ka muna umalis at baka magkaloko-loko na naman to.
Cha, sandali. Hello. Testing. Okay. Ayan, ano na, no? Ano yung tumatahol na? May tumatahol na aso. Ano yung tumatahol na? May tumatahol na aso. Naka-volume ito. Ito naman. Ayun, meron din volume. Hindi siya lumalabas dahil ano ko muna ito. Yung sound. Itong side na to. Hello. So madali sa dito nakakonekta para hindi ako malito. Ito dapat ang minimum. Yun. Ito dapat ang minimum. Wala akong hindi ko malagay monitor. Anyway. Wala akong hindi ko malagay monitor. Anyway. Ayun na naman, no? May echo naman yung ano. Ayun. Tanggalin na nga natin to. Oops, nawala. Ngayon, halimbawa, magpi-play ako ng video. Sample lang muna natin. Magpi-play ako ng video. Halimbawa, ito. Tulad nito. Testing lang muna tayo. Adjust lang tayo. So, in dalawang session, may natulog ba? Ako, yung pong aking high blood. So, in dalawang session, may natulog ba? Ako, yung pong aking high blood. Yun ang problema. Okay, dapat. Sandali Ihinaan ko to. Tingnan natin kung hinaan. Tapos ito naman ang lalakasan. Umiingay. Bale, paano ko ba gagawin ito? Dapat etong nag-e-echo siya pag dito ko ginawa yung yung volume. Yun na nga yun ang namin nag-e-echo siya pag dito ko ginawa yung volume. Tingnan, babawasan ko. Yun na nga yun ang namin Sandali. Konti na lang ito, konti na lang. Kasi kaya ako ginagawa ito, no? Konti na lang ito, konti na lang. Ang totoo, meron akong
O yun, nawala. Meron akong monitor. Ito camera sa laptop, kung diretso ito. Maganda, lahat ng file ko mula sa rito, may lalabas ko. Ang problema, malabo naman ako. Kasi ang cellphone, ang malinaw ang video niya. Ito malabo. Kaya napipilitan akong gumamit ng cellphone. Cellphone, kung gagamit naman ako ng laptop, may sound ito, may sound, nagkakaroon ng interference. Ayun ganun nangyari. Yun ang na-discover ko. Ngayon lang, kanina, nag-testing kami, wala. Pero nung pinagsabay-sabay na namin, ayun na. Yun ang na-discover ko. Ngayon lang, kanina, nag-testing kami, wala. Pero nung pinagsabay-sabay na namin, ayun na. Yun ang na-discover ko. Ngayon lang, kanina, nag-testing kami, wala. Pero nung pinagsabay-sabay na namin, wag na. So, madalit salita, makakapag lang tayo. Wag na. So, madalit salita, ang magagamit lang natin, kung ano yung makikita natin sa YouTube. Pag sa YouTube, doon tayo sa YouTube. Doon manggagaling yung dito. Yan. Dito ako pupunta sa YouTube. Ang pagaganahin ko, YouTube, hindi na rito. Ito, gagamitin ko, picture na lang. Subukan natin, iyan ito. Sa pagbabahagi Ayun. ng tunay na pananampalataya. Walang echo. Tingnan natin kung magkaka-echo. Walang echo. Yun ang mangyayari. Maririnig nyo yung sound, pero sa puro YouTube lang ang makikita nyo. Dito sa laptop, dahil may file ako, mga picture lang para hindi magkakaroon ng echo. Yun, ganun na lang gawin natin. Balik na naman tayo rito. Halimbawa, gagawin ko ito. Ayan. Nandito tayo. Pero hindi natin pwedeng gamitin ang yun na, kumpirmado na. Kasi katatapos ko lang kanina mag-therapy doon sa mag-asawa na may problema sa sciatica, tapos ang dugo nila. Kapi mo na ako, medyo hindi maganda. Pwedeng magkaroon siya ng bukol anytime soon dahil sobrang dikit-dikit. Tapos parang cactus, Ngayon dito, sa mga followers ko, part 3 na ito. Binigyan ko ng time talaga ito, Halos every other day ako nagbibideo kasi hindi na biro-biro ang nangyari doon sa mag-asawa, kay Dr. Willie Ong tsaka Lisa Ong. Na ngayon dumaranas ng mabigat na problema sa kanilang katawan, dahil pareho sila nagka-cancer. Kaya tayo, sabi nga, isang mga mabuting mag-asawa to, ipagsamahan natin sila na sa pag-pray, makarecover sila. Mas magandang mabuting tao dumami kaysa babag na nakaw. Tandaan nyo. Sana itong i-share nyo naman, kung sa tingin nyo, maganda, may natututunan kayo sa akin, i-share nyo kasi ang totoo, hindi naman ako kumikita sa YouTube, Pero parang napansin ko, kaya ako ginaganahan mag-live stream. Pag may nakikinig, may nagsishare, hindi na yung pera, hindi na. Ewan ko, mararanasan nyo rin yan. There is a time mararanasan nyo magla-live stream kayo. Iba yung nararamdaman yung feeling na pinanonood kayo ng tao. At the same time, sa tingin ko, nakakatulong ako, Kaya kung nakakatulong, i-share nyo. Hindi naman makakabawas ng
anumang halaga sa inyo o time since nandito na kayo, mag-sharean tayo. Ngayon, kung sa tingin nyo hindi naman kayo nakikinabang at huwag nyo i-share. Mag-comment pa nga kayo eh. Pag nakita ko sa comment, para ma-improve natin lalo. Dahil sino bang perfecto? Okay. Part 3 na tayo tungkol sa mag-asawa na dito, tingnan natin dito, marami na nag-comment sa kanila. Tingnan natin. Willie Ong. Bagay, pwede ko naman dito. Basta hindi lang natin ilalabas yung yung sound. Doon tayo nagkakaproblema sa sound eh. Oh. Pwede kong i-ano dito sa Doc. Ayan napakarami na nilang video. Alam mo, mabait itong mag-asawa nito eh. Meron silang nagko-comment, hindi talaga sila binabas. Pinaano lang, basta moderate lang. Ako naman, hindi naman itong ginagawa ko, hindi naman pagbabasakan. Kaya nga, sabi ko nga, kaya lang naman ako nag-comment na rito nung nagre-recommenda na sila, ha? Inuulit ko, ha? Kasi iba yung sabihin mong nagkapakimo ko, so good, Nasa iyan, nag-aralan mo naman, we should respect dun sa desisyon ni Willie tsaka ni Lisa. Pero kaya lang naman ako nag-ato ngayon, dahil nagre-recommenda sila, ibang usapan yon. Siyempre, pag nag-recommenda ka, at isa pa yon na may sinabi si Lisa na huwag kayong maniwala, na masama ang chemo. Parang gano'n, sana nagkamali ako. Kaya medyo ako nag-react. Dahil malaking responsibilidad yan, isipin mo, mag-asawa ito, Willie Ong, hindi mo basta-basta sa medisina ito. At marami ako na narinig sa kanila, nag-aano sila ng mga alternative, yung mga herbal, ganyan. Kaya bakit nagka-cancer sila? Samantalang, alam ko, maingat sila sa pagkain, balanced diet sila. Yan ang pag-alam ko, ha. At ang dami nilang binibigay na herbal, o hindi ko naman naano lahat yung video, although nag-follow ko sa kanila, pero hindi ko na papanood lahat. Yung detalye, hindi ko alam. Pero ang alam ko lang, nag-aano sila ng herbal. So, ba't sila nagkasakit ng gano'n at mag-asawa pa sila? So, kung babasihan natin, what more, lalo dun sa walang hindi doktor, magkakasakit kayo, nakatulad nila. Maring hindi ngayon, maring sa next year. Tapos, kung followers, there's influencer sila, susundan nyo yung ginawa nila dahil nagpayo sila na ito gawin nyo. Mula doon sa bakuna, sabi ni Willie Ong, magpakabakuna kayo. Marami na nagsabi, hindi lang ako, na malaki epekto noon sa international community. Marami nang dimandahan yan. Ngayon, ito naman, nagkaano si Lisa, nire-recommenda niya yung chemo. Kaya katulad ng part 1 and part 2, sabi ko, siguro wala namang masama mag-recommenda, kung yun ang mo. Pero may responsibilidad ka yan. Ibig sabihin, yung ginawa mo, yung nire-recommenda mo, na-verify mo yan. Pero para sa akin, uulit ko, sa panahon na ito, hindi pa time para mag-recommenda sila ng tungkol sa chemo. Para sa akin lang, maybe I'm wrong, ha?
siguro palipasin man nila yun na makarecover sila ng gusto na katulad ni Willie Ong sa ngayon na nasa tinatawag na stable ano. Pag sabing stable, hindi ka pa fully recovered. Iba yun eh. Sa aking pagkaintindi ewan ko sa inyo. Ibig sabihin, pagka stable ka, maring nasa hospital ka, ang mga vital organ mo, ayos, clear, pero hindi ka pa pwedeng magtrabaho, lumakad, o kung anong ginagawa mo dati. So, under observation, madalit salita. Ngayon, si Lisa, nagpakimo siya, at nakailan session na ata sila, o hindi ko lang kung natapos, hindi ko naman napanood masyado. At nire-recommenda ang salita niya na, huwag kayo matakot, huwag kayo maniwala, yun ang mabigat. Ano. Kaya nagbigay ako sa part 1 tsaka part 2, kaya maano nyo yun. Ang part 1 nga lang, may pagka-garble yung iba, pero halos nandun na yung board, nilinaw ko rin ng part 2. Ito naman, ang gagawin natin, pag-aralan yung maigi. Kasi kung nangyari kay Willie Ong sa mag-asawa, mangyayari rin sa inyo. Ubusin ang pera nyo rito. Walang magaling dito. Maaring mangyari sa akin. Kaya lahat ng gawin natin, mag-share kayo kung anong maganda, etc. Katulad ko, nagsishare ako. Hindi para basta, hindi. Ikabubuti ng lahat. At malaking lesson ito, ano man mangyari kay Willie Ong, hanggang makarecover sila, may awa ang Diyos, dapat may matutunan tayo. Kung nangyari man sa kanila, matuto tayo na hindi na nangyari sa atin sa kanila. Malaking bagay ang may bibigay nilang kaalaman, awareness. Dahil palagi siya nagsasabi, no? Kaya kayong mga nakikinig ngayon, sana pag-aralan nyo to, yung panoorin nyo yung part 1 tsaka part 2. Kasi ang kalalasan ko medyo matagal na, nasa 49 years na tayo. Hanggang sa nagkaroon ako ng PhD in naturopathy, nag-doctorate ako in naturopathy. Kaya marami ako masishare ng real time o real people na may sakit, nakarecover, iba namatay, pakimo, marami. Makikita niyo yan sa YouTube channel ko. Ang YouTube channel ko ito, ayan. Ang Facebook ko naman, 2 Facebook ko, sarili ko. Ito. Abiso Water yan, pero may marami akong page. Meron din akong AWP. Ito yung, yan natin kung may lalabas ko rito, AWP. Ang dami kasing page. Iba, hindi ito. Ang dami kong page na minsan, hindi naman ako ang naggawa. Yun ang lumilitaw, Abiso Water. I-type ko nga to, Abiso Water. Abiso. Ito. Hindi, livelihood naman to. Anyway, napapanood nyo naman sa YouTube channel yun ay sa Facebook So, tutuloy-tuloy na tayo, Itong sasabihin ko nga sa inyo, karanasan ko to, 49 years, at ako mismo, kung ano yung ginagawa ko, gusto nyo, gayahin nyo. Kasi ako, kung sila, Willie Ong, at Lisa, nagkasakit, kompleto ang diet nila. Pero ba't pa rin sila nagkasakit? Ako hindi ako nagda-diet. Unang-una. Kaya lang, kasi experimental tong katawan ko Kinakain ko yung gusto ko. Kaya na-expect ko, tataba ako. Hindi naman Makain ng karne, crispy pata, lechon. Kung ano-ano pa. Pero awa naman ng Diyos. Hindi ako nagiging obese,
wala kayong high blood, wala akong synthetic na kaisang iniinom. Maliban lang dito. Ito, Prostalib. Oxy, Prostalib. Natural. At itong mga herbal tea. So, yan lang. Pero nakakain ko lahat. Yung gusto ko pag inaya ko ng anak ko, nakakain ko lahat. Eh, ba't di ako nagkakaroon high blood, diabetes? Kasi nga, eto ang sikreto. Inulit ko sa inyo. Ang tao, para maging maayos ang katawan natin, kailangan ma-maintain natin yung mineral nutrients sa ating katawan. Ano ba yung mineral nutrients ang galing yun? Ang totoo galing sa lupa yun. Kaya nilagay yan para may panlaban tayo sa makaiwas tayo sa cancer, tumor, high blood, diabetes, makain natin yung gusto natin. Dahil base sa Biblia, dahil ako naman naniniwala at ako in-expect ko kayo kung naniniwala sa Biblia, ang tao kinuha sa alabok, si Adan, and then si Adan naman nung kinuha ng tadyang para maging babae, kaya pareho silang sa lupa. Pag sinabi kong galing alabok, lahat ng nutrients nandun. Ang ginawa naman ng Diyos, medyo inuulit ko na lang to, pero pagtyagaan nyo na, iba alam na to, pero baka ini-emphasize ko lang na kailangan kompleto tayo sa mineral nutrients. Ang ginawa naman ng Diyos para ma-maintain natin ito, naglalang siya ng halaman, mga herbal, mga puno, mga bulaklak, mga gulay, para makain natin yon. Ang problema ito, hindi lahat ng tao nagagawa yon. Dahil dapat, sa aking at marami naman nagsasabi, maganda nga, iba nga, vegetarian, dapat hindi naman fully hindi dapat 100, hindi rin healthy yung 100% vegetarian. Hindi healthy yon, maniwala kayo. Mamaya, di-discuss natin okay sa part 4. Dapat, para sa akin at sa mga ibang scientist na kakilala ko sa ibang bansa, 90% prutas gulay. Kailangan para ma-replenish, habang umiidad tayo, ma-replenish yung mga nawawala sa ating nutrients. Nag-o-oxidize kasi yan Lalo pag nagpagod tayo, karoon emotional stress, nag-o-oxidize yan. Kaya tayo, pinaiinom ng antioxidant. I-repress ko lang kayo pinainom para wag mag-oxidize. Kaya lang hindi talaga naiwasan. Pag nag-oxidize yan, ang mangyayari, somewhere sa katawan nyo, magkakaroon acidity. Pag nagkaroon acidity, magdidikit-dikit yung nyo na ganito ang nangyayari. Dahil ang dapat, ang dugo natin dapat ganito. Dito nga natin ilagay. Tingnan nyo kung malinaw. Ito, tingin ko mas maganda ngayon, nakikita nyo. Dahil, sisilipin ko una para sigurado. Sensya na kayo, talagang di pa tayo ganong biyasa rito Ayun. Ito dapat para maganda yung dugo natin, kailangan tayo ng mga mineral nutrients na galing sa halaman. At meron din sa karne, pero maliit lang yun. 5% sa karne, 5% sa carbo, Tumataas lang yung 5% na yan, tigpa 5 na yan, kapag nagpapawis tayo, athletic, nagpapawis, construction or what, pwede maging 30% yun, 70% yung prutas gulay. Kapag ayos ang mineral nutrients natin, ganyan ang dugo natin, healthy, healthy red blood cell. Ang red blood cell dapat bilog-bilog, walang tinik-tinik. Pero pagka tumaas ang free radical cell for several reasons, hindi nyo na-maintain yung supplement na mineral nutrient, fruits, gulay, o kaya na emotionally stress kayo,
o kaya na poison kayo, na which katulad ng nakatira ka sa malapit nagpipintura, nagwo-welding, maapektuhan ka dyan. O kaya kasama na yung bakuna kung ito katulad ng bakuna sinasabi natin. Magiging ganyan yan, no? Magkakaroon ng tinik-tinik. Corrugated siya, hindi siya makakapagtrabaho, bakit? Ito ang nangyari, caused by free radical. Ewan ko kung makikita nyo ito, hindi ko na may mabasa nyo. Hindi ko lang kung mapapalaki ko ito, no? Tingnan natin. Ay, hindi. Ito, free radicals, magiging ganyan. Pero, halimbawa, kahit ganito kayo, hindi naman agad may sakit kayo, baka athletic pa kayo niyan, eh. Pag nagkaganyan, hindi na makakapag-deliver ng tamang nutrients hanggang sa magdidikit-dikit yan na parang ganito. Ganun, lumayo dali. Okay, anyway, ito yung normal na dugo, no? Dito ba tayo? Yan yung sinasabi ko, yung nasa picture yan. Actually, yan yung dugo ko, eh. Ganyan. Yan ang dugo ko at my own age, 17 na ako mahigit. Pero kapag na-stress tayo, eto, ganyan na nangyayari, nagdidikit-dikit na. Tumaas ang free radicals. Pag napabayaan natin, halimbawa, kinalas natin, makikita pag kinakalas na yan, ito mangyari, may tinik-tinik, hindi na bilog. Yan, mahina na mutation that lead to cancer. Ito kadalasan na stroke ito. Ito, pasyente ko ito na stroke ito, kaya ganyan eh. Kaya kailan ayusin yan. Hindi pwede exercise. Alam mo, na-stroke kayo, exercise agad na hindi inaayos to dahil may stroke kayo uli. Kaya may tinatawag na second stroke, third stroke. Yan dapat ang ayusin dahil kapag hindi maganda ang dugo natin, yan ay nasa Biblia, ito. Ang nangyayari, dapat ang dugo pa rin natin, ito pula. Ito, summary na rin ito, pero bibilis kasi iba, baka bago lang kaya para may iwas yung tanong-tanong. Magiging itim na dapat, lahat ng sakit pwede na mangyari sa inyo yan. Na dapat ganito. Ganyan dapat. Kaya yun ang mangyayari. Kapag hindi natin na inano yan, isang malaking ano mang ginawa mo sa wellness, whatever wellness na procedure ginawa mo, hindi mo alam ang paano mapaganda ang dugo ng isang tao, hindi mo mapapabuti ang katawan ng tao. Kasi bakit? Ang Biblia kasi ito, sabi ko, sapagkat ang buhay ay nasa dugo. Alam naman natin, common sense, pula ang dugo, naging itim na. Maaring dikit-dikit na hemoglobin, hindi nyo alam, ngayon nyo lang nalaman. Ang normal. Pero hindi nyo kailangan maging matalino. Kaya rito, pagpunta kayo dito sa Abiso Wellness, yan ang unang checkin namin. Nagbibigay nga kami ng libreng check-up dyan Sa paa, checkin natin yon. Kung ano yung kulay mo sa paa, kung ano yung kulay ng dugo mo sa paa, yun din ang kulay mo sa ulo. Kaya marami tayo rito na maraming, alam naman yun, accepted naman sinasabi. Maraming doktor sinasabi, ang stroke ay traitor. Maring cancer din, maring Kasi huli na katulad na nangyari kay Willie Ong. Isipin mo, ang laki na ng 16 cm bago nalaman, pero meron siyang pain na hindi, unbearable pain na parang sinasaksak. Sabi, yung napanood ko, Kasi yung ultrasound, may limitasyon yan, hindi 100% yan. MRI, ultrasound, CT scan. Kasi pag yan tumago sa buto yun ang problema. Yung accuracy, hindi, nasa, I think, 75% lang. Yung mga sinabi ko sa inyo. Kaya, gano'n na nangyari kay Willie Ong. Huli na, nalaman nila, malaki na yung tumor. Paano gagawin natin? Diba? Kaya ang nangyayari iba, nagpapa-biopsy, marami, mammogram, punta tayo sa biopsy. Ang biopsy, tandaan nyo, ang katawan natin, pag nagkaroon na ng tumor, ibig sabihin tumor, nagkaroon ng mutation yung cell nyo, naging abnormal.
Ang abnormal cell, nag-mutate yan into tumor. Pag chinek nila yon, siyempre, pero ang katawan natin, may sariling self-defense mechanism tayo. Kung nag-cancer yan, ikukonsil nila yan. Parang ikukonsil nila yan. Kadalas nandun sa, maraming klaseng tumor, ano? Hindi ko na i-detalya, haba lang eh. Parang ilalagay na sa plastic ng katawan natin. Yan ang defense mechanism eh. Ang gagawin naman, kailangan makita ang biopsy para malaman kung anong yan. Ano ba yan? Aggressive ba yan? Non-aggressive? Marami sila. Bubuksan. Pero may side effect yan. Alam niyo ba yung basura, pag kami bahay tayo, meron tayong malaking basura, yun na itatapon natin. Pero katulad ko, bahay ko, hanggang third floor. O ilan ang basurahan namin dito? Siyam ata. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo, sa clinic, apat, sa taas, tatlo, sa third floor, sa baba, sa clinic, marami. Mga maliliit yun, ano? Yung ilalagay namin doon sa isang malaki naman, doon namin ilalagay, para yun naman itatapon sa labas. So, ang mangyayari, nailagay na natin sa plastic, ang katawan natin. Halimbawa, sabihin natin yung lymph nodes. Wala ni, halimbawa lang. Nalagay natin yung conceal. Hindi kumakalang kasi pinlabaga sa bahay, pinlasik na. Pero meron kayo, gusto mong malaman kung ano yung toxic doon, kung ano yung basura na binuksan mo. Hindi ba kakalat yun? Kakalat. Ang sabi naman ni Lisa, kaya daw kumalat dahil madati ng kalat, kumalat na. Hindi, kakalat yun. Bakit? Huwag mo tayo muna sa complicated na Marami akong pasyente, simula nang binuksan yung binayopsy, in less than 60 days, kumalat, lumaki. That's the real facts. Totoo yun. Kasi kami, ang dami ko ng pasyente doon, halos 2,000 na nga pasyente ko mula 2022. Don't forget, panoorin niyo yung part 2. Mag-subscribe kayo sa amin, makita niyo doon sa live o kayo doon sa home ng Ismael Abiso channel. Ang dami kong pasyenteng dumating, halos dumami nung nagkaroon ng vaccine. Totoo yan. Kaya ako sinasabi ngayon eh. Kaya kung may edad na ako, makakatulong sa inyo, paniwalaan nyo, it's up to you, no? Pero dahil mabigat, pag sa isang pamilya pumasok ang cancer, may stress kayong lahat. Kaya kung may matutulong ko kahit sa kwentuhan lang, ginagawa ko, no? Yan, pag binuksan mo yung kakalat yan, marami kaming pasyente. Meron naman hindi. Pero sa 10 nagpa-biopsy, reklamo nila within 60 days lumaki. Sabihin natin 80%. At naging aggressive. Ang dapat yan, para sa, paano dapat gawin? Huwag i-biopsy. Kaya nila ginagawa, anong dahilan ba't kailangan i-biopsy? Kasi ang medical practice, kailan ma-identify nila Tingnan nyo tingnan nyo. Ma-identify nila kasi may mga particular treatment yan, kasama na yung chemo, o kung ano mga hormones, etc. Pero sa natural, na katulad ng ginagawa ko, hindi kailangan yan, parehas lang ang therapy. Sa amin nagbabago lang dun sa herbal kung anong concentration ng herbal. Huwag mo nang galawin yan, yung bagasan na nakabalot yan, ilagay mo sa ganito kasi ang tao eh. Pag yan, dugo mo umitim, subject ka na sa lymph nodes. Di basura na maitim kumakalat yan, ganito. So, may kinalaman dito sa para basic lang, pag-usapan natin. Ito. Since wala naman sound, pwede ko kayong i-orient dito. Wala tayong problema. Yan. Nakita niyo? Yung katawan ng tao, ito. May mga kulay green, di ba? Yan yung sinasabi ko baga sa bahay, ang illustration ko, comparison. Meron kaming malaking basurahan sa dito, nasa baba, para tatapo namin diretso. Pero may mga basurahan kami siyam na maliliit. Ito yung lymph nodes. Baga sa tao, ito yung basurahan maliliit.
Yan, may capacity. Ano yung lymph nodes? Doon dumadaan yung mga toxic natin. At may laboratory siya yung nagpo-produce ng antibodies. Halimbawa, ganito. Di ba yung sinabi ko yung basurahan? May capacity lang yan. Hindi mo pwedeng damihan ng basura dyan dahil aapaw ka, hindi mo maisasara, di ba? Kaya, halimbawa, ang capacity lang ng bawat lymph nodes, 100 na toxic. Yun lang ipoprocess niya. Ang lalabas niya, lilinisin niya yun, may matitira, o takatsitsikin niya kung ano yung toxic na pumunta ron. Basura yun eh. O, tapos ilalabas niya, yung toxic. Kasi yun ang lymph nodes, baga sa yun ang sewer natin eh. Pero ang pagkakaiba ng katawan natin, tsaka sa bahay, ang bahay kasi merong nawasaw pipeline, merong sewer line, merong electrical line. Tatlo yung tubo ng katawan natin eh. Yung lymph nodes, yun yung sewer line natin. Halimbawa, pumasok 100. Nakita niya, may problema, may toxic. Yun ang capacity niya, lalabas yun. 95% itatapon niya. Pero yung 5, ibabalik niya. Kasi may laboratory yung lymph nodes. Yung sampling na yun, yun ang ginawa ng ating katawan o ng ating doktor para ang gagawin, yung 5%, hindi lahat tatapon eh. 95% tatapon sa sewer. Pero yung 5%, babalik sa katawan sa cardiovascular. Kasi yun yung gamot na ginawa na antibodies natin, ginawa ng ating katawan. Katingnan nyo, may sarili tayong doktor eh. Ang problema lang ito, pag maitim na yung dugo nyo, na hindi naman dapat, so ang dami mong toxic. Ang mangyayari, magbabarayan, imbis na 100 lang ang pupunta, 200 ang pinoprocess nyo, maiipon ngayon, mag-i-stack up. Nakatulad dito nangyari. Ayan o. Stage 4 na yan eh. Kulani yan dito. Ito yung kulani, sinasabi ko, yung mga basurahan. Kailangan ng katawan yan dahil sa buong katawan natin, may cell, may waste. Kailangan yan, properly take care ng ating lymph nodes. Dumaming toxic, maitim ang dugo mo, na hindi naman dapat. Magkakakulani ka. Minsan ang kulani, eto, may pakita ko sa inyo. May nagkakulani. Huwag niyong babaliwala yung kulani Speaking, kulani muna tayo. Teka muna, nakita niyo ba ito? Ito, nakita niyo ito? Tingnan ko muna sa video. Baka mamaya hindi niyo nakita, ma-skip niyo yan eh. Tingnan ko. Oo nga, nakikita nga. Pero ilalabas ko lang, ko. Paano na tayo pasarap tayo ng pasarap ng usapan dito. Don't forget, 49 years na ako rito at scientist ako. Tingnan natin kung nakikita niyo yung malaking image. O yun, nakikita. Sensya na, medyo ako lang mag-isa eh. Okay? Kaya naging ganyan yan, tumaas ang toxic niya saan? Doon sa paa. Ang katawan natin, may sarili tayong doktor. Yun nga, nandun sa lymph nodes, di ba? Ibinabalik niya. Pag nakita niyang maitim yan, ibababa niya yun dito sa paa. Kasi sa paa, walang organ yun. Dito may organ eh. Dito may organ. Ibababa niya yun doon. Kasi buto lang yun sa laman. Hindi tayo mag-aalala. Yun ang sinasabi kong basurahan, di ba? Kaya reminosa ko yung bahay ko eh. May siyam kaming maliliit na basurahan, may malaking basurahan. Yun yung sa paa. Na yun ang itatapon. Dapat nadidetox kayo ron. Kung talagang dumami na. Kaya dito, chinecheck namin yun. Kung ano yung kulay sa paa nyo, yun din ang kulay sa ulo. Ito tuloy-kulay, ha? O, kanina pinag-usapan na natin eh, may sa ulo, umiitim din eh. Kasi, bakit iitim eh? Sa paalang maitim, hindi kasi umiikot ang katawan natin, dugo natin. 7 times per hour. May pressure yung dugo na, yung pump natin, diba? Puso, pam, pam, pam. Ikot yan, ikot. Hanggang sa, dapat babalik na. Kaya lang, dahil nga malapot, ang hirap at mataas pa, mahina ang pressure kumpara sa ibang parte, naiwan dito. Na yun isa nagiging dahilan, stroke. Kami rito, balik na naman natin.
napipredict namin ng stroke kapag ganyan na, oh. Eto, bakit ito stroke, ha? Although nabanggit ko, pero hindi ko masyado na-emphasize, eh. Oh, ayan, nakita nyo? Tanungin niyo yung doktor. Hindi ko sinisiraan ng doktor kasi sinasabi naman nila to, eh. Wala akong ano sa doktor. Kailangan natin yan. Pero inuulit ko, hindi lahat ng sakit pwede nating pagkatiwala. Kaya nga doon sa part 1 and part 2, sinabi ko ron, kaya gumawa ng batas si Dr. Juan Playeri, Senador, 1997, ng alternative medicine o alternative healthcare o traditional healthcare. Kailangan pag-aralin yung naturopathy na tinatawag na katulad ko, no? Kung ano ang kulay mo sa dito, sa paa, yun din ang kulay mo sa ulo dahil na umiikot na isda dito. Oh, kaya kami rito, nasasabi namin, oh, may stroke ka anytime. Lalo na, anong palatandaan? Sumasakit na ito. Parang palagi sumasakit. Akala, hindi, nakatulog kasi ako, ganun eh. Naipit ko. No. Bakit? Eh, dati mo naman ginagawa yan eh. Yung pa rin naman ang unan mo, yung pa rin eh. Eh, ba't kasi nga naglalak na, maitim na yung dito sa ulo nyo. Hindi na masyado nagsisirculate. Nakadesign ng katawan natin na elastic tayo, flexible. Eh, kaya lang pag umitim yan, maglalak. Sasakit ito. O, nag-indication nyo na hindi masyado nagsisirculate. That's an alarm, ha? At yan ay kasama sa defense mechanism para hindi magpagamot ka na, magpa-check up ka, something wrong, mag-ingat ka sa pagkain. Oh. Eh, hindi mo pa pinansin, umiitim na rito, pinatherapy mo, pinakairo mo, katulad ng Cairo. Kaya alam niyo ba, ang daming nadidisgrasya sa Cairo. Bakit? Hindi chinecheck ka doon, kakairo ka agad, kaya iba napuputo ka ng ugat. Tingnan sa Indonesia, ang daming nadisgrasya ron. Binawal yan buong bansa nila sa Indonesia. Maring ibang susunod na. Kasi iba, siyempre, hindi naman nila Dito nagkakairo kami, pero napakaingat namin dyan. Kasi nga 49 years na ako sa wellness. Kaya ito marami kayong matututunan. Na life-saving, na hindi nyo alam. Na matututunan nyo ng libre. Pinaghirapan ko ito, na binibigay ko sa inyo. Ang pakiusap ko lang sa inyo, i-share nyo at saka mag-subscribe kayo. Yan lang naman eh. Wala naman sigurong masama doon. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe para anytime may bago, yun na nyo. So, nakita nyo, halimbawa, sumasakit na ito. Ay, papahilot ko na. Minsan, bibili kayo lang. Nare-relieve naman. Bagdara, ito na. Sumasakit na ulo nyo. Minsan, nahihilo na kayo. Minsan naman, sumasakit na yung balakang nyo. Yung lumbar nyo, spinal cord. Sakit ito. Nahihirapan na kayo. Pag nagpunta kayo rito, hindi kami nakapokus dyan. Baka mamaya, may stroke na kayo. Alarm lang yan eh. Alarm, defense mechanism natin yan eh. Kaya checkin namin dito. O, di ba? Tayo. At dito, masasabi namin, depende kung tatanungin namin kayo, ikaw ba nakakaranasan ng... Ano ba sinabi mo sa akin? May sciatica ako eh. Sinabi niya sa tao ko. Inunote nila yun. Dok, may sciatica yan. O kasi dito, pag nagpunta kayo, di ba, bago mag-alas 10, alas 9, sila muna yung mga tao. Mga basic routine namin. Pero pagdating ko, bababa ako 11 o 12 or 1. Depende. Pagbaba ako, tatanungin ko, tapos na ba sila? Okay. Ano ba ang nyo? Ako na yung final. Yan sa unang pasyente, sa unang yung punta. Pero pangalawa, follow up, hindi na kahit wala ako kasi may mga note na ako ron. Eh, Dok, may yan? Sciatica, may hilo. O, tingnan ko yung dugo. Pag nakita ko yung dugo, may sciatica, masakit itong leg mo. Sumasakit pa yung ulo. Masakit pa yung ulo. Bakit? Ganon. Anytime, pwede ka may stroke. Halimbawa, ano lang? Sciatica lang. Pero yung dugo mo, hindi ganun kalaki. Kasi malalaman natin kung may low, medium na lapot. Minsan may konti pong pula. O, ingatan mo within 1 week. Halimbawa, tag-init. Medyo tag-init. Tapos may sciatica ka. Hindi pwedeng walang mailabas sa'yo rito. Marilib ka. Kasi may pressure na yan. Lalo pag tag-init. Delikado yan. Kaya tinasabi, na-heat stroke. Pero ang totoo nun, malapot na yung dugo mo. Nag-indicate na nagkakaroon ka ng sciatica o kaya nagkakaroon. Tandaan nyo, baka sa mga nanonood ko, kaya panoorin nyo, wag yung baliwalain.
Kaya ito, nandito ako ngayon sa bahay namin, ang clinic namin. Pero dati nandun kami sa EDSA, may bayad yan pag-check ng ano lang, consultancy 500. Pero dito nilibre ko na para magkaroon kayo ng awareness kung medyo tagilid. Dito masasabi namin kung pwede ka na ma-stroke. At makikita niya rin naman hindi bulahan dito. Pipilitin natin ma-relieve yan. Dahil anytime, pwede kayo may silalot, may sciatica. Tandaan nyo, may sciatica o kaya meron dito. Okay na yun, sumasakit. Checkin natin talaga yan. O yun, awa ng Diyos, anak. Kaya rito, di ba? Sabi ko, kailangan kompleto ang mineral nun. Mag-i-intake kayo nun. At mag-detox. Yun yung detox kasama sa detox. Pati yung gut yun, dilinisin namin dito yan. Makita nyo, dumi kayo na napakabaho. Siguro mga 3-4 na araw yan. Dahil ito, hindi naman mahirap eh. Oh, ito, sa lalaki ito babae, lalaki. Pero pag lalaki nila may kasamang prostalid. Tsaka itong herbal na ito, na binubuo ng 14 hanggang 20, depende sa sakit nyo. Yan ang ano nyo. Kahit huwag nyo na sabihin, di ba, masakit ang balakang ko. Kahit huwag nyo na sabihin nyo, high blood, diabetes, sakit ang ulo, kasama na yung ano. Kaya ano po, hindi, ang diabetes ko, type 2 sinasabi ko meron ng 5 taon ako nagme-metformin I don't care kung may tatanggalin natin yan. Talagang tatanggalin natin yan dahil ayaw namin ng ang synthetic, kailangan natin yan pansamantala lang. Huwag yung iniinom yung synthetic, 1 taon na. Hindi maganda yan. Parang ganito ang synthetic parang ganito. Pwede mo kayo mag-comment Wala sa interaction constructive naman ito. Mag-comment, lalo kung doktor kayo, therapist. Ganito ang synthetic. Meron kayong bangka, nakasakay kayo sa bangka, nagsasagwan kayo. Biglang nalaman niyo yung may lumalabas sa tubig, lulubog kayo. Ang ginawa sa doktor, sige, bili ka ng tabo, salukin mo, siyempre. Kasi lulubog ka Sinasalok mo. Sintomas ang salok ka ng salok. Kailan kayo ito sa pagsalok? Abay, parado mo. Tapos hanapin mo yung pinanggalingan, yung source. May butas yun. O, titapalan mo. Yun dapat. Yun dapat ang gagawin, ang ginawa mo, hindi mo, takbo ka rin, ginagamit mo yung bangka. Yung tabo lang yun yung synthetic. Wala nang katapusan. Kaya ito tatanong ko. Mag-comment kayo sa akin, Kasi hindi ko masyadong pinatutusado, baka maraming matumaas ang gilay. Tama ba sabihin gumaling kayo? Halimbawa, may high blood kayo, may diabetes. Dok, may high blood ako Halimbawa, diabetes muna. Dok, may diabetes ako Ito hindi ko sinasabi ng doktor. Sinasabi ko yung realidad, real talk tayo. Pwede nyo kong bigyan ng comments, reaction, negative, positive, it doesn't matter sa akin. Sagunta rin sa doktor, Dok, may akong diabetes. Ganun ba? O sige, diabetes mo, type 2, di ba? Na-check ng ito, inumin mo. Sabihin natin, metformin, halimbawa. O marami namang sa diabetes. Di ininom mo, yun yung synthetic. Pagbalik mo sa doktor, makalipas ang mga 2 linggo, babalik ka sa doktor. Dok, ayos bumaba yung sugar ko. Ang tanong kailan mo tatanggalin yan? Magaling ka na ba nun? Na bumaba yung Hindi. Bakit? Kasi pag tinanggal mo yung maintenance, may diabetes ka na naman yun ang sinasabi ko, nagaganon ka, na tanggal mo yung tubig, yung pinaka umaapaw sa butas, lumulusot, wala ka na bang sakit? Hindi, meron pa. Kasi pag tinanggal mo, hindi ka nagsalo, andyan na naman ang problema So, hindi ka magaling. Kaya kung yan ang gamot, dapat normal ka na. Nakakakilos ka lang, walang synthetic. Kasi ang synthetic, hindi yan resident sa katawan natin. Hindi yan natural. Tapos lilipas ang panahon, ito na. Umiinom ka ng sa metformin,
magre-react ang katawan mo. Bakit? Tataas ang ano mo dyan, free radical. Kasi hindi nga ano yun eh. Magkakaroon ng biglang lalapot ang dugo mo, magdidikit-dikit eh. Kasi panay nang inom mo ng synthetic eh. Hindi mo inaano, pabalik ka sa doktor, wala akong diabetes pa rin. Pero bakit nagkaroon ako high blood? Kaya, dadami yung ano mo. Susunod, nagpapalpitate ka na, iinom ka na sa puso. Susunod, palagi na sumasakit ulo mo. Susunod, may vertigo ka na. Ewan ko na dito yung ano. Hanapin natin, ha? Meron akong isang pasyente na palagi mo inaano yun. Sana nailagay rito. Tingnan natin. Para ikakaano ng lahat. Wala tayong ano rito. Real talk tayo rito at hindi natin kinikriticize o ano. Sinisiraan hindi. Sana nandito, no? Video yun eh. Sabi ko, di ba, bukas, ano ko yung video, kung gaano karaming ininom niya, nagpagamot siya sa isang sikat na hospital sa Makati. Alam niya naman, sino yung sikat doon eh. Dahil director doon sa Makati, pinsan niya, kaya doon siya. Pero, ang nangyari sa kanya, wala. Anyway, bago tayo tumalo dyan, ito yung sinasabi ko, no? Kung makalimutan na naman natin. Speaking sa lymph nodes, Kulani, hindi ko na lang, ayan. Merong video yan, doon sa YouTube channel ko. Puntahan. Ito, pansinin nyo. Pag nilagyan ko sound doon, sisipa na naman ito. Natin, ha? Tingnan nyo. Ayan, tawa. Ayan. Ay, putik. Yan dapat. Ayan. Tingnan nyo. Tuturo ko yan eh. Ito, nagkaroon siya sa Kulani. Kapareho nung isa. Ayan o. Ano ba yan? Hindi pa. Ay, nako. Post dapat eh. Paano ka napopost ito? Ano ba ito? Hindi ko na mapopost. Kailangan pala gano'n. Naka-ano. Sige, pag ano yan. Kailangan nakalito ito. Yun. Nawala naman. Hindi dapat mawala yan eh. Ay, nako. Ayan, tinuturo, di ba? Ayan, Sabi niya, nag-uusap kami, may video kami sa, dati parang munggo lang yan, ginaganon niya. Kinukurot niya, pinipisil-pisil. Hanggang sa naging parang mais, buto ng mais. Hanggang na parang holin, ayan na, stage 4 cancer na. Sipin nyo dahil lang sa libro, napakadali. Yung mga kula-kulani dito, o rito, lalo dito sa babae, madali lang yan. Ituturo namin pag nandito kayo. Ayoko lang umaba itong ano eh. Lalo na sa babae. Teka mo na. Ilalabas ko na to. Punta na tayo dun sa para makikita nyo ko. Yan Kulani. Yung babae wala inilalaro nyo. Pinalalaki nyo. Pag yan lumaki, magkakaproblema kung magigis. Katulad na nangyari doon sa pasyente na yun. Maraming solusyon, napakasimple niyan. Pero yan, papatayin kayo niya pagka hindi nyo lang marunong. Tuturo namin kung paano, may proseso lang. Napakadali. Kulalin lang yan eh. Kaya pag pinabahay nyo, lalala yun hanggang sa lalaki. Ayun na, stage 4 cancer na. Nakikita nyo, lalo na, di ba nakita nyo yung kulay, kung saan nakalakad yung mga kulani, dito marami yan. Dito, tsaka rito, tapos sa babae. Huwag kayong papayan. Paano to? Parang may kulani, di ba? Sa breast. Dito kadalasan, no? Yan.
Medyo may umbo. Lalaro nyo lang. Huwag yung papabayaan yan. Anong dahilan? O, katulad ng sinabi ko sa inyo, mineral nutrients deficiency. Kaya nagkakulani, tumaas ang toxic na dapat yung kulani, sapat yung, halimbawa, 100 ang capacity, parang basura nga sa bahay. 10 basura na ilalagay, dapat 20 o magkano yun, hindi na magkakasya. Lalaki yun, di ba? O, gano'n na nangyayari. Mag-expand, Pag ginano nyo, palit pa lang, tutulungan na kayo, punta kayo rito, tutulungan namin sa'yo, paano yung proseso, napakadali. O ibig sabihin nun, mataas ang toxic nyo, ang kulay ng dugo nyo, kulay pink. Dito, tsaka sa paa. Yung basurahan nyo, parang gano'n, yung basurahan. Huwag niyong babaliwala itong sinasabi ko. Dahil marami nagpunta rito, naku, Diyos ko. Katulad niya, ito, hardinero lang ito, pagkalang to, ng pera to. Nangingi sa mga, barangay, nangingi sa ongoing yung therapy niyan. Kaya lang, hindi madalas, dahil nga, walang pera eh. Malayo sila, nasa Pampanga at hindi ko na alam. O, gusto niyo pa ba yun? Lalo na sa babae, sa breast, number 1 ang breast cancer ngayon. Sinabi rin ni Lisa, ang cancer number 1 na ngayon. Na pumapatay kung panonoorin nyo. Panoorin nyo kung ano yung sinasabi ni Lisa. Totoo yun. Pero sa cancer, number 1 ang babae, breast. Nagsisimula yan, marami dyan. Dito pa lang. Pero huwag kayong papayag dito, O, dito. Dito. Bakit? Pag dito kayo nagkaroon ng bukol, lumaki yan, kadalasan ang mga doktor takot i-operahan yan. Kasi may vital nerves yan na pwede kayong maparalyze o mamatay. Ayaw nila mapunta sa ganun sitwasyon. Uy, saan na napunta? Hindi nga ako narinig. Ito pala, narinig ba ako? Hindi ko na malayan, nalaglag na pala to. Ulitin ko nga. Ewan ko ba, kasi walang nagmumonitor sa akin dito eh. Baka kanina pa nalaglag to Daldal ako ng daldal. Kasi hindi ko naman balagyan ng sound dito. Nako. Yun ang problema. Kaya bali, mamaya pag ito, uulitin ko yun. Part 4. Isa-summarize ko Huwag yung pababayaan na magkakaroon kayong kulani. Dahil lumalaki yan, unti-unti. Bakit? Kasi kapag maitim ang dugo nyo sa paa. Pag maitim ang dugo nyo sa paa, magtutuloy-tuloy yan. Kaya konting pag meron kayong kulani, punta kayo rito, magse-seminar kayo, paano gagawin? Linisin natin yan kung may budget kayo, etc. Unti-unti mapansin, wala na yon. Ganon kasimple. Pero pag binabayaan nyo, malaking yan, baka bati buhay nyo mawala dahil dyan. Ingatan nyo, lalo sa babae, number 1 ang cancer ngayon. Pero pinakamarami sa cancer, breast cancer. Sumunod, prostate cancer. Yan dalawa nag-uunahan. Sa lalaki naman yun, Sa babae, ito. Ang dami ko lani rito. Diyan, kaya may mga tayo. Dito, sa singit. Dito ang delikado. Pag yan pinabayaan nyo, lumaki. At maraming may ganun nga. Ingatan nyo dahil ang doktor, pag lumaki na yan, may pain, masakit. Sisigaw kayo sa sakit. Dahil kahit sundutin nyo nga lang yan, masakit Sundutin nyo to, wala, di ba? Pero dito, kasi may mga vital nerves dito na sensitive. Iiyak kayo ng mabigat. Siyempre, pupunta kayo sa doktor. Papa-opera nyo, hindi kayo basa operahan dito. Bakit? Maraming doktor takot mag-opera dyan dahil pwede kayong ma-paralyze, pwede kayong mamatay. Huwag nyo nang antayin yun. Na lumaki yan. Pag nagkaroon kayong kulani, pumunta kayo dito, ititrain ko kayo. Kulani yung sinasabi ko Pag nagkakaroon na kayo ng problema, sciatica, stiff neck, masakit ang ulo, pumunta kasi kung nagpabakuna kayo, huwag yung baliwalain yan. Baka pwede na kayo ma-stroke, baka magkakaroon na kayo ng cancer tumor. Tandaan nyo, lahat ng tao may cancer, pero hindi lahat may tumor. Ibig sabihin, may cancer,
Yung cancer natin, naging epekto, nag-mutate siya, nag-multiply siya yung pinaka-bad cell nyo. Nag-mutate ng iba-ibang cell na hindi naman it's a bad cell, hindi good cell. O nagkaroon ng tumor. Ang iba sabi, hindi, binay naman eh. O, anong ibig sabihin binay? Imagine niyo, iba malignant, iba binay. Tandaan niyo ito. Para i-shortcut ko kayo. Marami kasing paliwanag yan eh. Para kayo nakakita ng bahay. Lumalaki yung bahay, building na lang. Kasi may worker sa loob eh. May pagkain sila, may sweldo sila. Siyempre, magtatrabaho, lumalaki. May supply sila ng materyales. Ganon yung tumor. Paano yung bigay nyo na? Acidic ang pagkain nila eh. May acidic tayo, may maitim ang dugo nyo. Tapos hindi makapag-deliver ng nutrients. Hindi naman kayo umiinom kaya. O kaya yung dugo nyo hindi na magandang delivery system. May bulutong, may parang cactus, yung hemoglobin. Tataas acidity nyo. May pagkukunan sila eh. Hanggang lalaki. Pero may time naman, yun ang malignant ha, yung tumor ha. Yung binay, yung dumay. Yes, tumor, may tumor, pero binay. Dito na dalawa lang yan nyo. Ano yung binay? Ibig sabihin, hindi lumalaki. Stop ang paggawa ng building, halimbawa. Bakit? Kasi yung worker doon, malamang hindi na pasweldo, walang makaing acidic yung cancer cell, tsaka yung bacteria. Baka mayroong kayo ginawang nakatulong, siyempre, naramdaman yung may bukol kayo, medyo nagda-diet na kayo, di ba? Pero nandun pa rin yung bukol, pero binay. Pero once na nagkamali kayo, siyempre, hindi nyo naman alam eh. Wala kayo idea. Butod na tinuturo ko sa inyo. Kinapos na naman kayo nagtuloy-tuloy. Tumaas ang toxic nyo. Hindi na alis yung toxicity dun sa panyo, sa ulo. Biglang magugulat kayo. Mabubuhay na naman. Mula sa binay, magiging malignant na naman yun. Kasi bakit nagkaroon ng tumor? Sometimes in your life, last year, 2 years ago, 6 months ago, nag-create sila ng mutation. Dahil nga may nakakain sila na acidic eh. Biglang nawala na dahil nag-diet siguro kayo, dahil natakot na kayo, di ba? Alam nyo, may nila idea na kayo sa internet, ganyan, katulad ko. Aba, pag-check, binay. That's good. Ba't nandun pa rin tumor? Pero may bahay, parang building, minsan makita mo, tigil ang construction. Kahit yung bahay, minsan walang construction, tigil kasi walang supply, walang sweldo. Pag nagkaroon na naman ng acidic yung katawan nyo, magsisimula na naman alangan nang palagi kayong magpapates. O gagasos kayo ron. So, naintindihan nyo, kaya kailangan mag-ingat kayo. So, naano ko na yung biopsy, na-discuss ko na. Yung ultrasound accuracies, yes, nakakatulong pag may tumor na. Kaya lang, tumago sa buto. Katulad nangyari kay William, 16 cm. Kaya si William, malaking yan, ha? Lesson. Hindi accurate yan, eh. Ano, i-discuss naman natin yung sinabi ni Lisa na ginawa niya, mammogram. Alam niyo ba yung mammogram? Tingnan niyo, ha? Kaya kayo maring hindi kayo, ito, halimbawa, susunyo ito. Kaya kayo magpapamammogram, baka mamaya may tumor na rito, nandito sa bandang gitna. Siyempre, hindi mo talo kung malaki yung mass nyo, suso nyo. Wala naman akong bukol. Hindi ka nakakatsak. Pamammogram mo. Yun ang suggestion, di ba? Alam nyo ba, pag pumunta kayo sa mammogram, suso nyo. Hindi mo masasalat kung nandito sa loob, nandito gitna eh. Mabuti kung dito sa medyo, sa surface, near the surface, kung nandito, masasalat nyo. Hindi. Pagka nasalat niyan, malaki na yun. Huli na. Anong gagawin ng mammogram? Ito. Suso nyo. May bakal yan, bakal. Bakal dito, plate na bakal. Iipitin yan. Parang inipit. Oh, yes. More or less, nasa 25 kilos yan. Pag parang iniipin bigat nun. Mararamdaman kayo ng pain. May compression. Kung meron kayong bukol, pag kayo, walang bukol, normal yung muscle alignment nyo, walang pressure. Pero pag nagkaroon kayong bukol, may pressure na yan, inipit pa, ano mangyayari? Common sense lang.
posibleng mag-rupture yun, magkaroon ng stress dun sa pinakasinasabi ko sa inyong lymphatic o nodules o inkulani. Pwedeng mag-rupture yun, ha? Kakalat ko. Kaya may mga medical journal na sinabi, pwedeng ang pinagkunan, yung kaya dumami ang cancer. Dahil doon sa mammogram, lalong kumalat. Hindi ko binerify na yun. Hindi na ako masyado interesado doon kung totoo man yun o hindi. So alam niyo na yung mammogram, ha? Baka, alam niyo na rin yung biopsy, alam niyo na rin yung ultrasound. Hindi accurate yan. Paano ngayon gagawin natin? Eto, ano yung Abiso Wellness? Don't forget, ako ay 49 years at hindi ako basta therapist. May PhD ako. Scientist ako, inventor ako. Hindi ako pumapayag na hindi ko ma-detect. Problema yan eh. Hindi ma-detect. Problema yan. Dahil ba pwede ayoko mangyari sa akin? Dahil nakaranas na ako yung misis ko. Dinala ko sa maraming doktor. Ito. Ano ang dapat natin gawin? Ito, naging solusyon. May invention ako. Okay, medyo bumibilis-bilis tayo ng usapan dito. Nakakabisado ko na itong... Kasi dami kong para akong konduktor. Camera, gano'n. Tapos naglaglag, nagulat ako. Wala, baka hindi nyo nga narinig yung pinagsasabi ko. Kaya inulit ko, Kaya inulit ko. Pagtyagaan nyo na lang. May gitna tayo isang oras dahil 3:40 tayo nagsimula eh. Pero importante ito. Ito. Tuturo ko sa inyo paano. Ito. Yan. Sana ma-share nyo to, may time pa kayo i-share nyo sa mga kakilala nyo, kaibigan nyo, lalo sa mga babae. Kahit lalaki, kasi may asawa yan, may anak na babae yan eh. May nanay na babae yan. Ito, napaka-importante Nakita nyo ito? Siguraduhin ko muna. Siguraduhin muna nating malinaw itong Kita ba? Yan, kita. Tingnan mo nga, dali kung ito, may yung YouTube, wala ba akong pwedeng magamit para kung may sound, yan mo nga ako ng cellphone. Tingnan mo nga YouTube kung may sound nga. Validate mo lang kung may sound. Kasi importante ito eh. Kasi naiinis ako, pinaghirap-hirap ng ginagawa ko rito. Nakita ko itong microphone na dito sa baba pala ng sahig. Kakainis. Tingnan mo nga kung may sound ako. Kasi napaka-importante nito eh. Kung may time pa kayo, i-share nyo sa mga kaibigan nyo, tawagan nyo, dahil napaka-importante ito. Dahil napakaraming may cancer ngayon, lalo yung breast cancer. Ubusin ang pera nyo riyan. May stress kayo, kahit anong saya niya, kahit anong dami ng pera, hindi pinag-uusan ng pera rito. Walang gamot sa cancer ngayon. Makinig kayo, pero tuturuan namin kayo kung paano kayo matulungan. Tama? Tingnan mo nga. May sound. Live tayo Yun. Yan. Sige, hinaman na yung sound. Wala kasi yung misis ko, kaya misis ko may ginagawa, ayaw maistorbo ito eh. May mga sinasabi pa siya. Teka mo na ito. I-share niyo ito Hiningal tuloy ako. Kinabahan kasi ako. Kanina sa salita ko. Ang hirap nun Kala ko, sipos lang. Wala kasi ako. Ngayon, buti mo po yung misis ko, natanong ko dito. Palakad-lakad lang siya. Okay na, na-share nyo na. Tulong ko to sa inyo. Kailangan magkaroon kayo ng malawak na kalam. Paano nagkakaroon ng tumor? Ito na, detalye. Matututunan nyo yung karanasan ko rito. Ito, makikita nyo ito, yung pula. Yan yung acidic. Kaya dito, pula, acidic. Yung tumor, itim. Bago kayong magkaroon ng maliit na tumor, mapakaliit. 1 to 2 cm. So, maliit, di ba? Napakaliit. Aabutin kayo ng 2 years. Ibig sabihin, kaya kayo nagkatumor. Halimbawa, kulani lang muna tayo. Umitim muna yung dugo nyo, pumasok doon sa kulani, sumobra yung itim. Itim ang paa nyo, sumobra toxic nyo, for whatever reason. Diniscuss ko na yung part 1, part 2. Kaya papanoorin yun.
Bumara na yon, lumaki na. Within 2 years. Normal ito Oh, meron kayong maliit nito. Pero iba yung na-poison kayo, na biglang dumami katulad ng sa akin. Maring mali ako, i-correct nyo ako, kontrain ako. Simula na nagkaroon bakuna, umitim ang maraming dugo. Mabilis, kahit na 20 years old na dapat iitim, sinabi ko yan sa part 2, dapat mga 50 anyos na kayo, 50 years old. O, sabihin natin normal, kalimutan nyo na yung vaccine na yan. 2 years, meron kayong maliit. Pwedeng ma-detect, pwedeng hindi. Bakit? Si Willie nga, 16 cm bago na-detect Sa tingin nyo, pupunta si Willie Wong sa mga mahinang klaseng instrumento? Hindi. Kasi ang natin may buto kumukover yan ito 1 to 2 cm. Mga 2 years yan. Pero pag napabayan, lalaki na. Ito, pwedeng ma-detect, pwedeng hindi. Basta hindi accurate nga Pero saan siya nagsimula? Ito, acidic Ayan pula. Acidic. Pag sinabi kong acidic, tingnan nyo yung kanina, dikit-dikit yung dugo doon. O kaya corrugated na, magiging acidic yung katawan nyo. O kaya maitim na. Pero wala pa kayong tumor. Sa tingin nyo, makikita ng ng aparato, ng ultrasound, mammogram, kung ano man Hindi. Acidic lang Kailangan may substantial na mass talaga yun. Pero sa Abiso Wellness, kung dito sumasablay sila, hindi na nga accurate sa tumor. Sa Abiso Wellness, acidic pa lang kayo, madidetect na yun. Acidic pa lang. Ang katawan natin, may acidity sa stomach, nandun lang dapat yun. Kasi kailangan natin yung acidity, panlusaw nung kinakain natin. Yun yung kasama sa digestive chemical dito sa stomach. Pero hindi kumakalat sa ibang yun. May special container siya ron o compartment dito. Para panlusaw sa pagkain natin, lulusa. Para pag sa digestive, sasama lang yun. Iyan ang kaya tingnan mo, tawag rito, ABID. Bakit? Invention ko ito discovery ko ito Abiso Early Acidic Detection. Ano yun? Ito may magnet ako Ito, calibrated magnet ito. Yan. Although sinasabi ko sa inyo, hindi ko kasi synthetic, pero ito nilalagay ko palagi sa dibdib ko kasi nga malakas akong kumain. O ngayon, nakabili yung misis ko, sarap nung lugaw na ang daming Ano bang laman yung binili nyo? Masarap yun Mga taling puso yun, mga bulaklak. Sarap. Kainin ko, maraming taba. Pag yan nilagay ko dito sa katawan, i-skip ko na, eto. Tuturo ko sa inyo kung paano Paano madidetect? Hindi ko dinidetect yung tumor. Ang dinidetect ko, acidic. Bakit? Yan ang simula ng tumor Makikita natin kung high acidity ka o low acidity ka. Pag may acidity ka, there is a tendency, pupunta ang bacteria doon, pupunta ang cancer. Bakit? Yun ang pagkain nila Kaya tingnan nyo, may binay, may bukol na, tapos may binay. Kasi umalis na yung mga worker doon Yung mga trabaho, walang pagkain Walang sweldo. Ito Puntahan nyo yung, mamaya, itinuro ko yun sa meron ako, saan ba ito? Ito. Tingnan natin. Yan. Nakita niyo to? Ito, hindi ilong to Sakong ito, sakong. Ayan, yung paa. Itong calibrated magnet na invention ko, nilalagay ko to rito kasi ang magnet, kaya niyang kalasin. Meron siyang capability na kalasin yung dikit-dikit. Kung alam niyo orientation, may training ito, Tignan mo, may puti, may itim, Kapag alkaline yung katawan niyo, dapat hindi acidic, di ba? Kahit saan ko ilagay ito, ganyan ang paa niyo, pantay.
Pero pag nagsisimula kayo ng acidic, wala pang tumor ito ha. Don't forget, wala pang tumor. Nagganyan na ito, nilagay ko sa parte, dito, kung saan. Gumanyan ito, medyo, ito, umangat na ng konti ito. Ito na dito, tingnan nyo. Acidic kayo. Maring ito, wala pa kayong tumor. Maring ito, acidic lang yan. Mga 1 taon bago kayo magka-tumor o 2 taon. Kasi nadidikan yung acidic eh. Maraming paliwanag dito, pero wag na nating ano yun. Pagka nagkaroon kayo ng tumor, eto. Pag nilagay yun, eto high na to, extra high na yan. Merong low, medium, high, extra high. Eto extra high. Pag nagpapa-therapy kayo rito, every 6 session, i-scanin namin, libre na yun. Pero pag hindi kayo nagpa-therapy, may bayad yung pag-scan ha. From 500 pesos, kung halimbawa, pwede mo i-check yung ano ko, breast. O, checkin natin ito. Kung may acidity concentration, 500 lang. Prostate, o yun, checkin natin to. Kung meron ng concentration ng acidity. Pero kung buong katawan, gusto ko buong katawan para sigurado. Mahirap na eh. Dahil nagpabakuna. Halimbawa, sabi nyo ganun pa. O sige, 2,000 yun. Kasi mahirap ito. Hahawakan ko kayo. Pagka lobat kayo, pati ako manlalambot ako. Abutin tayo 1 oras mahigit. Checkin natin. Kung saan parte ng katawan mo may ano. Kung wala, yan ang mga vital organ. Okay, good. Tingnan nyo. Kaya ito, tumatagal. Pag nagpa-therapy kayo, pag nag-i-improve kayo, hanggang nagiging ganito na, Kaya rito sa Abyss Wellness, hindi alatsamba ito. Nakikita namin kung nag-i-improve kayo. At nakikita namin bago pa magkatumor. Yan ang ano. Ngayon, saan ko inano yan? Meron akong video na medyo may pinakita ako eh. Na, yung actual ng pag, o punta tayo sa ano. Ito, dito. Dito na lang. Mahirap pa kung ikakat ko itong ano, mahirap eh. Kung ikakat ko pa dito, laruin na lang natin ito. Magsasalamin lang ako. Asa na? Ito. Ayan o. Liver cancer, fatty liver, gallstone, sciatica. O, i-ano ko. O yun, i-explain ko yan kung paano gagawin. Kasi ito may fatty liver eh. Tingnan nyo kahit fatty liver, madidetect natin dito. Kasi acidic din nyo. Ayun, andun yung ano. Susukatin natin. Hindi ko lang may pwedeng ano yung sound kasi mag-echo-echo na naman, magkakagulo. Puntahan nyo lang yun. Kung paano ginagawa namin. Ito gamit namin, ha? Calibrated, hindi ba sa bago kayo gagamit? Huwag nyo calibrated ito. Kailangan, kabisado nyo yan. Ano ang bagay na imbensyon ng tao? Nakakatulong at nakakasama. Nakakaperwisyo. Kaya kailan well-versed kayo. Huwag kayong basa, Tsaka huwag kayong basa mag-i-scan, ha? Lalo na, tingnan mo, hinahawakan ko, 2. Kailangan strong, emotionally and physically strong kayo. Although at 70 years old na ako, magagawa kayo kasi kondisyon naman ako, no? Punta naman tayo rito. Huwag niyong gagawin niya ng hindi kayo. Dahil, lalo na, halimbawa, tandaan niyo ang sakit dito ngayon. Isang physical at isang paranormal. Yung kaya kayo nagkasakit, pinirwisyo kayo, o tinatawag ginambala kayo ng either mangkukulam, engkanto, etc. Ngayon, nangyayari na yan. Kaya ang dami ngayong painkiller. Pila. 2 araw, 3 araw, 1 linggo nakapilang tao dahil ang daming may tama ngayon. Dahil madali nang matutunan yung pangkukulam. At yung madali rin matutunan para maging maalbularyo. Dumami ngayon. Pagka ang na-therapy nyo, kaya nagkaroon ng cancer, kaya na-stroke, kaya nagkaroon ng sciatica, frozen shoulder, dahil ginambala na hindi na pagkakatulog,
nabalikan, na-stress, emotional stress na sinasabi ko, na lumalapot ang dugo, umiitim ang dugo, at saka magkakasakit, pwedeng cancer, pwedeng stroke, hahawakan, di ba, mag-i-scan kayo, iikot yan, maniwala kayo. Pag binitawan, pag hindi kayo handa, halos kinakapos kayong hinga, maaapektuhan kayo. Kasi ang katawan natin parang baterya. Alam niyo ba yung, ano ba, na-discarga yung baterya mo sa sasakyan? O, kuha ka ng, isi-series natin, totoo yun. O, di lalakas yung mahinang baterya, ayun ang nangyayari. Lobat siya, lobat ka. Kailangan sobra ka sa charge ka talaga. Ihigop yun, ikaw naman ang kakapos yung hinga. Baka kung mahina ang katawan, baka ma-stroke ka pa. Wag na wag yung gagawin yan. May proseso yan. Tuturo ko naman sa inyo. Pero wag muna natin yan. Ibang usapan na yan. Kasi ako, 49 years na rito, ituturo ko kung paano ma-detect acidic lang. So, ang tawag natin dyan, tanong ko sa inyo, alam niyo ba yung tawag natin dyan? Sa ginawa ko? Asan na ba na naman dito? O, ito. So, alam niyo na, yan Ito na, malinaw kong ipinaliwanag ganyan na nangyari pag nilalagay nito. Ang iba pa, sobrang acidic. Lalo yung nakulam. Yung mismong paa nila, wala pa yung magnet. Hindi bumababa. Lalo yung may cancer na. Siyempre, itataas ko yun. Kasi kailangan isang ruler Ang taas pinakamababa. Itataas ko. Binitawan ko, hindi bumababa. Kasi sobrang acidic. Dikit-dikit yung dugo. Stiff na siya talaga. O iba naman ang gagawin na. Hindi, huwag na tayong ron. Yun na lang, So, naiintindihan nyo na. O, babalik na naman tayo doon sa acidic. Hindi nyo matututunan to sa ibang dahil ako nakadiscover nito Anong tawag natin doon? O, ito. Dahil ako nakadiscover Kailan ko ba na-discover? 30 years ago na tayo Yan ang ginagamit ko kay rito. O, ayan Anong tawag natin dyan? Madidetect natin, wala pang tumor. ABID. Abiso Early Acidic Detection. Ay, ako Ipinost ko yan. Sa YouTube, video, TikTok. Tiniktok sa Google, walang gumagawa. O, wala namang nag-contra, nag-react. Kaya ako, sabi ko nga sa inyo, mag-react kayo Okay sa akin yun, huwag kayong mag-alala. Basta constructive. Dahil tuturuan ko pa, pag nag-react ka, tuturo ko papaliwanag ko sa inyo. Kasi hindi ko naman kaya paliwanagan buong tidagya sa galing usapan lang. So, ang tawag natin yung ABID. Kaya kung halimbawa, Dok, hindi ako magpapatherapy. Magpapacheck lang ako yung tinatawag na ABID. Yung sa breast lang kasi parang may sumasakit. Ano ba ganun dito? O yun, babayad lang kayo 500. Kasi gagamit tayo ng tao. Mga ganun. O di malaking bagay. Kaysa na magpapamammogram ka, yearly, ini-required kayo mammogram. O, ano yung mammogram? Diba? Iipitin ng pressure na 25 kilos para ka nilagyan. Andito, nilagyan ka 25 kilos. Alam niyo ba yung 25 kilos? Dali yung bigas ng di ba 25 kilos yung bigas, yung maliit, ganun kabigat. Kaya masakit. Kaya sabi na, ayaw ko na. Posibleng mag-grab. Kung malaki na yung O, mag-ingat kayo. Kaya sinasabi ko sa inyo, napaka-importante nito. Siguro ito na lang muna. At ang pag-uusapan natin, kasi tagal na, 1 oras na mahigit. Ang problema, pag 1 oras, hindi ko na ma-edit ang video. Kasi ang laki ng file na kailangan. Hindi namin ma-edit yung program namin. Maliit lang kailangan, 10 minutes, 15 minutes. O kaya hindi na namin ma-edit. Kaya ito, siguro tama na muna ito dahil Ang pag-uusapan naman natin, ito. Sa part 4, dapat huwag iba-bypass yung natural healing, natural treatment. Ang sinasabi kong natural treatment, isasummary ko yung kumpletohin mo muna iyong
mineral nutrients dahil yun ang panagsimulan, kaya umitim ang dugo, kaya nagdikit-dikit, kaya naging spike yung ano mo na hindi nakapagtrabaho. Ayusin mo na yon. Yun ang susunod nating iyaano. Huwag iba-bypass yun. Kasi, yun ang ano eh, yun ang God creation eh, na nagsimula. Kailan ayusin ma. Tapos ito, pag-uusapan natin doon, tama ba magpa-opera? Tama ba? Yun ang pag-uusapan natin sa part 4. Medyo matagal din ang kasi sinabi rin, kaya ako, ano to, dedicated dito kay Lisa, reaction ko kay Lisa. Pwede naman silang mag-react sa akin, ano, kung papansinin nila ako. Kailan dapat hindi ako tutol sa operasyon na surgery. Kailan dapat gawin yon? Iyon ang pag-aaralan natin. Tapos, mag-react kayo sa lahat ng sinabi ko. Kung doktor kayo, scientist kayo, mag-react kayo. Nagkataka naman ako, ang dami ko ng video, walang nagre-react ng scientist o doktor. Nakakapagtaka. Katulad nito, mabigat ito. At ito, halimbawa nakita ng dikit-dikit, yung dugo, di ba? Acidic na yan, tingnan nyo. Pag dikit-dikit yung dugo nyo, acidic na yon. Iinom ka ngayon ng nutrients. Bakit importante ito? Kaya to binigyan ko ng time talaga. Ito may sound, binirify ko. Bakit? Imagine niyo ito. Isang pangyayari, nagkaroon ng sunog sa isang lugar. Lalo kung ma-squatter, ano? Sa tingin nyo, di ba, ang alam natin, bumbero ang makakapatay dyan. Yung mga tao, hindi, timba-timba lang yan eh. So, kailangan ng bumbero, tatawag ka ng bumbero. Pagpunta ng bumbero, ano nangyari? Ang daming tao nagkakagulo, takbo, hindi makapasok. At iba nangaagaw pa ng host para yung unahin kanila. O madalit salita, makakapasok ba yung bumbero? Ganon din itong inyong katawan, ating katawan. Pag acidic yan, dikit-dikit yan. Hindi makapasok yung iinumin yung nutrients. Hindi mapasok maaari pero may delay. Kaya ginagamit kasama to sa therapy natin. Kasi ang magnet, nakapagkakalas ng dugo na dikit-dikit. Ngayon, bakit pag nilagay ito, pag na-therapy, paano pumapantay na i-correct? Kasi ito, ituturo ko sa inyo. At may kinalaman din ito sa abiso spray. Magpa-partner yan pag i-correct na natin para makalas. Abiso spray. I-spray nyo na ipinakita ko doon sa video kanina. O, mag-react kayo. Ito, nakapatent sa akin to. Patent sa akin to. May FDA to. Abiso spray. I-spray rito 3, tsaka ilalagay. Makita nyo yung paa mula sa ganyan, gaganon yun. Kung maaga pa, pero kung malala, magkukorek, pero may konti pa rin unbalance. Depende nga hanggang sa kate-therapy, kalilinis ng katawan, kapapasok ng nutrients, pumapantay siya. Nakikita natin improvement. Kaya marami kaming natulungan, nakasurvive dito. So, ito na muna. At ngayon, inuulit ko, i-share nyo ito. Ipoprocess ng YouTube ito. Mga ilang minuto lang, in less than 30 minutes, mapapanood nyo. Less than 15 minutes, i-share nyo. At para lalo kong ganahan gumawa ng video na mapapanood nyo, na libre nyo matututunan. Kaya bago kayo magpunta rito, alam nyo na kung ano ang technology ng abiso. Kung may kakilala kayo sa abroad, i-share nyo ito. Kasi kadalasan, yun na nga, kaya ako ginawa ito, palaging nire-recommenda chemotherapy. Ba't mo kinokontra pa? Bakit kung chemo pala? Kung ano ka? Tandaan nyo, sa statistic, sige, statistic natin, yung mga may kaya, kilalang tao, yung tayo punta. Hanapin nyo, sino? Raul Roco, Miriam Defensor, Rio Diaz, Rudy Fernandez, Liesel Puentes. O sino pa? Ilan lang ang nakasurvive. Kahit yung mga pasyente ko sinasabi, nung nagpakimo, siguro sa loob ng 3 taon, yun din pinakita ko siya kahapon na ang survival is 20 to 30% lang makasurvive ng 1 taon. Pag on a certain level of cancer, lalo ko aggressive, isipin mo 1 taon lang, 20%. Kaya ang daming sila naman nakikita naman, may data yun eh. Kasi hanggang ngayon, wala pang masasabing tatayo, ito gamot sa cancer. Kaya tayo gagamit karanasan ito kung paano itaas natin yung survival rate. Kaya ako nagtayo ng Abiso Wellness. Actually, yan ang nagpupus sa akin dahil bilang inventor ko kung masolusyonan yun.
hanggat kaya ng katawan ko. Ito, at awa ng Diyos, 70 years ako, nakakain ko yung gusto ko. O ano, tingnan, bakit baka sabihin nyo, bola-bola tayo rito eh. O, pag kumain ako, sarap kumain. Kahapon nga, kumain ka, anong restaurant kinain natin? Chinese ba yun? Japanese? O. Ayan o. Isis ko, anak ko. Putok-batok. Masarap eh. Pag may pera ako, wala akong ipon-ipon. Kaya wala akong pera. Pag may 500 ako, malaki na nga eh. O, bahala, misis ko mag-ipon. Hindi ko. Basta ako, kakain ako masarap. Ingatan. O, tingnan nyo. 12 lobster kinain ko dyan. Only yan eh. Misis ko, yung anak ko, bata pa, kaya kain ang kain. O. Gusto ko talagang kumain. Masarap eh. Na hindi ako madidisgrasya. Kaya huwag niyong gagayahin to. Pag hindi niyo pa kabisado ito, kakabisaduhin niyo muna ito. Magdawaan kayo sa process na ito. Pag graduate na kayo, kaya ang Abiso Wellness, magsisimula tayo. O ito pa, tingnan nyo. Ito, kailan lang yan eh. Hindi ito biro-biroan. Actually, linggo-linggo, puro ko lang, palagi kayo nasa buffet. Palagi kaming nasa biking. Sarap eh. O, ayan o. O. Ayaw nyo ba yan? Ay, 70 na ako mahigit eh. Bisis ko, ganun din. O, awan Diyos, wala kami sakit. Kayo doon hindi na-experiment. Gawin nyo na lang yung sinasabi ko. Marami kayo nga. O, ang masama, may pera ka, bilyonaryo ka din. Hindi mo kain yung masasarap. Ay, hindi ka ma-enjoy yung buhay mo. Ako hindi. Wala akong exercise, wala akong synthetic maintenance. Ito lang maintenance ko, nilalagay ko lang itong magnet. Kasi pagka nakakain ako maraming kolesterol, lalapot ang dugo. O, walang problema. Nilalagay ko yung magnet dito. Ayan. Kahapon, kumain kami. Ang kinain namin, parang Japanese eh. Dalawang sauce, tapos, parang shabu-shabu. May karne, no? Kinain ko yung karne, mga kung ano. Hipon. Ano yan, lagay ko lang. Hindi ba maganda? O sige, share nyo to ha, para mapaligayan nyo naman ako, yung effort ko. Hindi naman makakawala sa inyo eh. Makakawala ng anong bagay, share nyo lang naman, di ba? Makakatulong ba tayo? O sige, mag-ingat kayo ha. Tandaan nyo, ang cancer kumakalat na, matured na, hinog, ang dami nang naapektuhan ngayon. O sige, bye-bye.